enough po muna. May music kasi, baka maano tayo. Copyright. Dito tayo sa Watson kasi bumili tayo na gagamitin ni Brenda for September 1. May proactive kayo? May proactive? Proactive. For pimples, Japanese product. Para siyang ano, para siyang set ng rejuvenating. Ha? Skincare? Oo. Tatlo sila. Tatlo ba yun sila? Ayan. Parang ganito. Japanese product siya. Proactive. Nakakontrol na. Japan. Kuha na na, dalabo. Proactive. Tsaka stockings na ano. Nara stockings. Stockings na yan. Pero yung hindi ganito, hindi yung may ganyan. Dapat yung straight lang. Yung ipantihos. Hindi. Ito mga pantihos. Pero skin tone. Skin tone. Proactive or Target Pro? Proactive. Proactive. Kasi yun ang gamit ni Brenda. Brenda Damit? Andyan siya sa ano. Sa Brenda Damit? Oo. Nandyan siya? Ayaw niya pumasok dito, sir. Hindi na, pagkakaguluhan. Pagkakaguluhan nila. Bakit pagbuhat sa wet lips, pagtanggal? Straight. Saan po? Pwedeng makita yung loob? Kasi ano, Skin tone lang ba? Yes po, skin tone.
Parang ganito siya, nakapanti, diretso siya. Wala siyang ganito ha. Oo, hindi. Yung hiwa-hiwalay. Hindi, wala siya yung ano sa puwet. Ay, meron. Parang meron siya sa point. Meron Yung wala dapat, yung hiwa lang. Lahat meron siya. Anti-hose lahat. Anti-hose. Kasi ganyan na ako, yun nga. Kasi magtatangga siya. Ah. Eh, kailangan walang ganito. Oh. May ano man, yung mga anti-hose. Anti-hose lahat daw. Wala nang iba? Meron siya, pero manipis man. Okay lang, patingin. Pero ano yan? Ano? Okay lang, okay lang. Open to. Okay lang, kasi ano siya. Tingin na lang. Asa ni floor? Masa na, strip. Naa sa panlalaki. Okay ba? Na no strip na kabutang. Ay, sobrang nipis. Sobrang nipis. Babae lalaki na siya, ma. So, saan yung... Dito sa mark, non-strip mark. Makakal. Okay lang, basta ganito. Walang ganito. Ano siya? Meron siya talagang ano, ganito. Dati wala. Meron yan, pero wala kaming ano. Stocks. Anong proactive? Wala. Target Pro lang meron. Wala proactive, pero nakita ko na yan dati. Gamit niya Familiar yun. sa, nakita ko siya sa online. Proactive. Yun kasi yung hiyang sa kanya. Kasi nga yung mga ano niya, Mga pimples. Mga pimples niya. Ito. Vlogger yan. Hindi po, Bold Star. Saan? Japan din to. Hair. Ang pangit kasi kung iba na naman yung gagamitin chemical sa mukha. Japan Yung kasi hiyak na, yun kasi nahiyang na siya doon. Ba ni Brindan? Baka sa ano, baka sa Saan? baka sa ibang Walang proactive. kasi wala sa ano yung wala sa SM. Delikado, Ma'am Shiji. Delikado kasi kapag sa online kasi yung iba, peke o kaya budol. Try mo sa ano ma'am, sa online ng Watsons app. Watson's app. Watsons app. Nadit siya. Para at least Hindi ay proactive. shoutout mo yung mga taga Watson. Ayan yung aking ano. Ma'am Shiji. Wala po yung ano natin, hinahanap natin. Regards to Brenda damage. Hi Brenda! Ayan na sila, hanap ako ng ano. Thank you! Wala na talaga ibang stockings. Wala na to. Try ko na lang sa Dep Store. Punta tayong Dep Store. Kasi kailangan makahanap ng bag. Stockings ni Brenda na gagawin for the show. Diba? Nasa backstage lang po siya.
tapos bago kami. Yes, Nay, halika na. Uwi na kayo dito. How's my outfit? Medyo madilim kasi. Itaas ko pa, no? Gawas. Punta kayo sa unahan. Punta kayo sa unahan, pumesto. Alright, there you have it. One of the Angelos Testament. Pagpapalawin natin po ulit! Woo! Nag-enjoy ang lahat! Okay na ba tayo? Alright, happy fiesta po sa inyo lahat, ha? Happy fiesta sa ating lahat. Cheerleader pa. Pagpapalawin natin po. Salamat! And of course, pagpapalawin natin. Hoy, Katem! Barbie Garmin Aurora. Ibibigay ko kay Ansel. Di ba? Parang Priya. Alam ko na rin yung pinagdali pa. DJ Summer! Happy Fiesta kanina ni Oro! Maglalagay po siya mamaya sa account yata po ni Brenda. Abangan niyo. Happy Fiesta to see! So, welcome lahat dito! Pupunta natin na lang side! Okay lang ba? Ano hanggang leeg? Ayun! Wala si JR. Kinakantay natin isang microphone. Si JR muna bago para kay kami. DJ George. Para makakilala din natin dito. Naku, sana hindi muna ako malobot. Sino ba nakikita ng Heart FM? Ayun, ang dami. I love you. Ayan. Hi! Siyempre, patuloy pa tayo ng ating great party right here at the Rotunda of the Lincoln Time Mall for the Beauty, Health, and Wellness Expo. Ow. And of course, ito na. Magkano, ma? Correct. At syempre, halos na ito na. Gawin na sa mga local bands natin. Ang daming tao. Si JR na yung susunod. Okay. Eto na. Si JR Kasama Shabog. din namin sa Heart FM, pinakabagong Halika TV na, Ate namin. Chami. Ating program 9 to 12 midnight. DJ George! Ay, wala. Ayaw na. Tapos na. Maraming salamat. Pakakala natin sa DJ George. Ayan. Eto na, sige. Eto. Once again, DJ George! Hello, good evening! Lincoln Time Mall! Uy, isang sigaw naman dyan. Wait, we have been so very... Ay, si Kuya, lakas natin. Thank you so much for being here with us this afternoon. Pakishare, pakishare. Promise ko talaga na mag-enjoy kayo till the rest of the afternoon. Yes, from Pinoy Dream Academy. Surprises, prizes, and of course, full class entertainment. Yes, mama. Magla-live ako, Jocelyn. Okay, here we go. And of course, once again, pasalamatan natin yung mga Hi, Maring Charen. Thank you. Yes, batch ni Yeng Constantino. It's being brought to us by, of course, Lincoln Time Mall. Nabuhili na ako agad, di And, ba? of course, 92.7 Heart FM, Cagayan de Oro City. And, Para kunyari ano tayo? Para kunyari Handa tinigil. na ba kayo for Jared Shabok? Ay, Parang wala sila. ay, bato. Wala. Are you ready for Jared Shabok? Ay, nako. Ang hina. Ang hina. Are you ready for Jared Shabok? One more time, are you ready? Ladies and gentlemen, let's give it up, J.R. Shabok! Oo, dalawa kami. Charot. Ibalik ko rin. Papusin. Sure.
Let's go! Hindi mo kanta, mahal pa ba? Grabe pa ang magsarap. Let's go! Come on! Hey! It's not about win or lose. We are lost when we feed our souls to the innocent. Not trained placement. Keep on moving, don't I wanna stay waiting. In this phase we can lose your way. Your way. We're driving you crazy, but don't let it face you no way. No way, let's go! But sometimes you need a pagpagkamay siya. Lord, hindi mo pagpapangulan. I know someday it'll all turn around because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. Yeah, we know more. Kaya di say, let's go. Let people one more time. Hey, my name is always changed. People the same. Stop with the violence. Stop with the hate. One day we'll all be free and proud to be under the same sun. Sing us a freedom like we are. We are. We are. Ang yaman mo naman! We are. Ang yaman mo naman! All my life I'm waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. Yeah, we do the worst, we not children will pay. One day, let's go. Tabang mga siningan, the people want my turn. Come on. Mamaya na susunod pagtapos. Hey! Dami? Pati sa taas? Ha? Nakihawak mo. And wellness business expo. Kamu pala para nato. Tadi mo papa ko kabayon. Wala bayad pag souvenir, di ba? Di ba wala bayad? Oh, ano ko lang nga lakaw niyo, nag-exit niyo ano na maningil ha. Ito. Anyways, I would like to say thank you sa niyo tayo natin karon and sa amigo si By Jason. Of course, RTFM. Yes, thank you so much. Kaya sundo ang kanta. Ay, so wala na kailangan ko. Ako si General Shabo. Nagsugod ko sa Pinoy Film Academy. Pagtaon na sa ito, kami kadungan ni Gen Constantino. And pagkuhan ako ang competition, ngayon ko regular sa ASA for 1 year. Na ako yung mga teleserye. Ako na ako teleserye is pangarap na Queen. Kauban ako sa Jerry Gonzalez, si Sarah Geronimo, na kalafin dito si mga senador sa Pilipinas. Abot ko kay Brenda. Iabot mo lang para makita. Sabi ko sa mga tubagan ng ako kayo magkatawa. Bitaw, ako ko sa di, ibay ng pangalit. Ay, alik ko. Asa ka na? Ganun o. Yan. James! Ay, isa pa dali. Ayusin natin. Pa-picture nga kami na. Ay! Nakabili ka na? Nakapag-link ka lang ata sa akin po. Sa isang mga kailangan ko, pag-uwi na lang ninyo ha. Ganyan pa naman yung nahulong ako. Kinakabahan po si Gwen, nape-pressure siya. Alright, yung sa mga kanta, ako yung sa dibuhan,
di sunod ng katahan at nakapanood sa during PDA time. So, hello, original nila ka kanta. Kung di ba ako katahan, ayaw lang mo kanta, nakuha ng kanta. Ha? Tawag ng jowa mo. Papa, kasama. Pampagana may bunso ngayon. Jowa ni Oyong. Uy, jowa po ni Oyong. Ayan, nakamigtas niya. Kinakabahan na ako. Wala, galing na ako ron. Wala yung ano niya, wala yung... Parang sa mga manahali ang isa-isa ka ng experience, bigay kami siya maminaw. Mga bata at yung nanarito mo sa una-una. Nagtanong ka pa, tinikinig mo, labas-pasok sa pera mo, kahit anong sabihin mo. May outlet mo ba na? Walang saysayang sinasabi kaya Marami pong tao sa labas eh. Sunod na ba si DJs from Hard FM. Stay tuned sa kanilang Hard FM station, radio station dito sa City of... Yes, si Jar Shabong po. Picture mo. Mamaya na, Ma'am Telma Sandoval. Picture niyo. Picture na lang. Tapos mo. Impress. Ayan, saan mabuha na ko eh. Wala na ba na? Wala ang food art. Ayan, sir. Bigyan ko yung sumo lang. Mabers Earth, wag namang... Right. Yaw, oy. Nabusan, mabumayon. Sige na po palogo. May isa pa siya? May isa pa po siya, ma'am? Wala na. Buha na rin ako. Wala na rin yan. Nag-isip ko ba hindi ka na- Oo, Rose Matronan. Bigyan mo ba pagkakas ito na magaling na ako sa mundo? Ay, mami. Hi. Kasi sa lalaki, ang tawag siya ko, producer ng tarong. Meron Sino? Ikaw kasi siya siya ako, no? Foto, ako na sa ganawan na. Foto na paila siya. Kung sabi siya ka, pangit. Hindi ka masulti siya ng pangalan na. Sunod na kami.
My God, 26%. Sana lumaban yung battery. Pwede ka kung naay ang picture mga yun pag-maintain yung ito yung sa mga ha. Ayan, bago na mga video, iba-iba yung video po, isulta. Diyan na yung ma'am, hindi na ako kuhan, ay hindi na ako isulta. Dito niya, ako, bisan ko ba mo, pag sa akong simba, matukulit na, no? Sa libyo na, wala ko tama dyan na. O, yan. Ako sa giinan nga, Padre, di naman ang mapubusan ng mga tao, makatag na sila ulit. Yan, yun sila nga, kaya nakakay mga tao na wakit tayo ikwarta, inapay upan niya, sige ikwarta, kawawa, lapon, meron ba tayo? Dito, ingas Padre nga, katong nga ikwarta mo, madili mo hatag, okay na na, ayaw ko pala nga kay akong panimuhaon nga madungog sa Ginoo ang pakampo na magabaan gina sila. Oh, yan. Oh, hindi na naman itong masukin mga tawa, nahinaya yung mga tawa mga Padre niya, nagdag mga sa Kristan, daghan niya yung nagigit mo. Bitaw na siya. Bitaw na siya. Basta ako natin. Pero encourage ako nga kung natin katapan sa itong mga bahan, sa itong sa kalilihan tapang kita, di ba? Kato ako, joke na siya kung 20, 50. Ang sinik, Corrida sa 100 kanan parehas naman. Ha? Hi! Katawa. Mayroon naman tayo yung katawa, mayroon na kundasan doon. Play na lang. Play na siya. Nakay mga 40 notes o mga kanta ron siya. Binigay ko pa naman. Sir, wala ko pinag ko lang na alis ko. Ayun ko lang. Kaya. Dito kayo. Ay, wait! Let's go, kamera. Don't you pray on the back, just keep your eyes on me. I said you holding back. She said, come on. Football is my destiny, she said. Shut up and dance with me. Ang di mo papakisa sa kamot, paowa ka na kanina. Nasa si Donna. Tawagin mo. Bukas sa upuan. Yung kita-kita kami. Bound to be together, bound to be together. Keep it on. I don't know where it happened. We took the first step. All that you did. Shut up and dance with me. This woman is my destiny. Shut up and dance with me. I got this dresses and freedom streets. Mine is back, Julian, sweet and sweet. I felt in my chest as you loved it. I knew we were bound to be together, bound to be together. She took my arm, I don't know where it happened. We took the floor, she said, all that you did on the back. Just come on everybody, let's go. Said you hold it back, she said. This world is my destiny, she said. And dance with me. Keeping her eyes, I can see the future and I realize this is my last chance. She took my arm, I don't know how it happened. We took the first step. Come on, kaya Dion, let's go. Hindi mo pakpak, puntas ka mo. Don't you dare look back, just keep your eyes on me. RFL, CDO, let's go. She said, shut up and dance. Don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're always Nakita mo yung babae nakagilid. Bukas sa upuan ko ako nakagilid. Parang kita ka mo. destiny, she said. Shut up and dance with me. Shut up and dance with me. Shut up and dance with me.
picture wagi yung tono ng 20. Kasi may oh, sila eh. Bakit 20 dia? 20 ko. Okay. Kuha ko ba? Ma'am, si Ma'am. Ako lang kuot na ito. Ako lang kuot siya. Ito. Abang ko sa kuha. Kayo mga bata, wali bayan, exempted yung mga bata, ha? Ang mga bata, wala bayan sa picture, ang pabayron ang ka-picture. Ano lang. Alright. Kinisod nga kanta. Ano? Bakit 20 niya? Ay, hindi mo hindi. Kinisod nga mga kanta para yun na itong mga Bisaya. Pagpata ng proud Bisaya, eh. Ito, proud. Pagpapay. Mga kay ang mga Bisaya, di gina malalis, mga talented kita o mga kukihan. Diba? Kung labaw sa tanan, siguro, dili lang ako, kumulo sa kanya sa inyong dunggan, pero inyong madunggan nga, ang mga Bisaya, mga gwapo o gwapa. Diba? Gusulti na po na lang, kita-kita na po mga Bisaya. Isa mo man yan. Original nila ko kakanta, kung nakibaw mo ni kanta ha, pwede ko yung sabayan. Like music. Kada adlaw ikaw ra ang gihandong sa kanunay, kompleto kong makita pati kang daway. Pasensya kung naglalista, waan yun na ko tuyua. Kung saan man grabe ka selosa, pero kailangan ka na ko, dapat di ka masuko, kay loyal man ko. Permini mo, dapat ka ng loyal be. Ikaw lagi sa akong gihigugma. Buhatan ang tanan, bisan pas ano na ko ang kalibutan. Ikaw ang akong tango, ikaw lang yun akong gusto. Ang langit ang akong testigo sa gisaad mo.
Bisig G's lang ma'am. Si Gio, ano ka? What? Yan? Kaigat pa yung mikrofon na. Hello, Lia. Hello. Kaya mag-save picture pa. Sige po, tag-hiyak-hiyak, no? I-play lang. Kinison niya kanta. Kung ano siya? Bisaya, ibo ni siya kanta, ha? Para rin sa mga nakasabot o Bisaya. Kasabot mo, Bisaya mo? Sige, thanks, my friend. The video, 10 seconds na video. Squinta ka na, ma'am. Kay video mo tapos pero squinta. Pero 20 picture. Na kini kanta, alam ma'am. Thank you, ma'am. Kini ako katawang sunod, akong hangyawan ako niya tanan kay naglingaw man kita dire. Kuan tabangi ko yung pagkanta, ha. Before ko makanta ani, ako sa pasalamatan ko gusto ka beauty, health, wellness, business expo. Kamo papa kay sila may hinungdan ko na dapat dali karantanan dire. And of course, happy fiesta, syempre. Again, lingaw lang niya tuwa, ha. Tabangi ko yung kanta, ha. Ani mo kanta kay pakauso na to, ha. Kamay kayo kanta siya. Oh, dali mo, picture mo, ha. 20 mo. Hindi na 15. Siguro na yun eh. Kami ba hindi? Naman na ba yun? Kulit tahasa, yung mausaw ka. Wala ba yun? Sige, play music, play lang. Play lang. Ito na, puti ito na ang suga. Ay, ano ba? Suga. Wala yung suga. Wala kanino. Ano? Kapag talang gusto mong pahigat, let's go! Let's go! Come on, come on! Hello, hey! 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 Come on, let's go! Kung ako'y mula ka, maniyainin ulit. Basta, tanong nga lang yun ang mga bata, ha? Kung kalakaw, dinisip ko baka lagi di mo niya po. Kada uli, kada uli, kada uli, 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 uli. Kada uli, kada uli. Suka ko siya. Lalo kayo kurahan dito na. Ang inyong silingan, sigihan ako o kilo. Hasta iyang nanay, inahan ako sa kilo doon. Let's go! Kada uli, kada uli, kada uli, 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 uli. Kada uli, kada uli, kada uli. Lagi puntoy, sigihan ako o hilo. Hasta si Bendawin, ako sa hilo doon. Bayad na. Let's go, kaya! Kada uli, kada uli, kada uli, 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 uli. Kada uli, kada uli. Pagkalamig, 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 pagkalamig. Hilot yapon. Alright. Kaya this time, inikisan ako sa mic. Ang inyong itubag, bili na hilot. Ang itubag ninyo, Kai. Lalaki ba kayo? Sa itubag? Kai, ha? Hilot na! La, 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 la,
la la la. La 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 la. Pagpataling-taling ako, be. Si Ma'am dato. Abi kay iyo ko pagkalami, iusap po din niya. Susuwan po siya, usap-usap po. Asa mas ganahan niyo ito, ma'am? Ha? Diba? Alright. Again, dagang salamat ninyo tanan, mga nakasubaw. Thank you. Mga nakasubaw, dagang salamat. Bitaw kay ako, sa tinuray lagi balipay kay ko sa idade kay wala na katanga kay dili na kay ko visible on TV, wala na tas TV karon. Ang TV kay balay sa buko-buko sa mong silingan. Ano na po silingan ha? Cable pa. Ano, cable net na internet ko. Bitaw kay malipay ko nga lagi po naman kita ngayon dagan niyo pong musuporta bisan doon din ta makita sa TV pa. Dagang salamat sa iyong padayon na pagsuporta sa mga lokal nga mga Bisaya na mga entertainers. Dagang salamat ka ngayon Dioro. Tawag kayo nalipay ko, ayaw lang itong 20 days kwenta. Konsensya na lang ninyo, ha? Bahala ka sa mga kumpadre. Anyways, last song na rin ako, kaya pa yung perform after ako. Ayaw ko makabalik ko dito pohon soon. Sa mga sponsors, Beauty, Health and Wellness, thank you so much. Sa mga amigos, si Jason. Of course, Heart FM, thank you so much, 92.7 and 93.7. Bukidnon. Alright. Okay, last one na yun ako, sir. Thank you, sir. Katong wala kahatag o 20, kwinta, kulitahan paliw ka. Kaya, naimupuyog si Botron, na. Originally na ako kakanta. So, wala mo kanta, ayaw mo pagkanta. Sige mo kabulipalik ka na, kaya ko ang kanta mo, no? Teka, salamat na play music. Para ni sa tanang gipasakitan, sa tanang gibinuangan. Hindi ka na natin, kinang ko sa usap na tao lang, ano? Ay, 20 rin yung dress, 20. Ano mo? Pag-uwi sa pag-ibig, ang dami sa matalit, kumagitaw. Pag-uwi sa pangako, na di magbabago para sa'yo. Ang naman ako, sana ka man ay sana maalala mo. Nasa nakakita ka rin. Kailan man nasahan di magpapagayon. Tanging ikaw naman ang aking ibig. Wala ibig kundi yan. Ano po? Ay, kung tayo sa thanks to... Ay, sakto ko. Muli ako yung kanala. Ayun, pagka, ayan. Jaeger Distribution. Thank you so much. Hindi malilimutan pag-aaraw na tuloy sa kanya. Come on. At lagi mo isipin, wala nang ibang mahal kundi ikaw. Malayo kang malang
Picturean sa... Ako na ba picture niya ba? Again, Jaeger Distribution, thank you so much. Alright, ladies and gentlemen, wala mga nangamay, pagpag mo nila, pagpag! Alright, that's J.R. Shabak, ladies and gentlemen. And of course, we'll be giving you guys our main event tonight. We're not done yet. We're not done. Ito na. Bigyan natin. Where's George? Where's Summer? Where's Dr. Hart? Come on, get up. Upstage. Siyempre, habang busy pa si J.R. Habang busy pa siya dun. Okay. Alright. Okay, picture lang kayo dyan. Pero we're not done yet. Ito na iniintay natin. Okay, mga nandito lahat. Alam ko, nagtipon-tipon kayo. Simply because of this. Okay? Tapusin lang natin, okay, picture ni JR para focus kayong lahat dito. Okay? Okay? Dito sa lahat, alright, okay, so yun. Nagkasalamat, JR. Okay, thank you. Okay? Oo, sige. Okay. Okay. Ay, narikagulo na sila. Yun, oh. Ayan. Okay! Kagayan niyo, okay mo ba tayo? Hoy hindi pa dyan nagtatapos ang ating event for today. Well, yes, Beauty Health and Wellness event is not yet done for today. Yeah, and of course, no. Okay, ito Ay, talaga tinawag sa JR. Ano? Nag-enjoy ba ang lahat? Nag-enjoy ba? Kulang pa yan, di ba? Kulang ba yan nandiyan kay Mall? Hindi pa yan. Hindi ka nang na-react dito, ha? Sige na. Dapat malakas. Ano ba yung gusto nila? Boses. Feeling ko may gusto pa silang may inaabangan sila. Oo, meron silang inaabangan, pero dapat malakas yung boses nila na sumigaw. Dapat gusto ko marinig na gustong-gusto nila. Gustong-gusto. Gusto namin. Ganun yung energy talaga, yung parang nakapag-lunch, nakapag-breakfast, nakapag-dinner. Tsaka nakapag-breakfast sila ba? Oo. Pati merienda. Ayan. Ay talaga, Wait, thank you so much, J.R. Shabak, for gracing the event. Of course. Invite your friends, guys. Yes. We're having really had a great time. Yes, we're having a great time here since this morning. Tell your friends na meron pong malaking event dito po sa Limcat Kai Mall. Text them. This is the Beauty Health and Wellness Expo, of course, brought to us by Jaeger's Distribution, Limcat Kai Mall, and of course, Heart FM. 7 Heart FM. alright. Mukhang okay na tayo. Once again, si Dr. Harpo nasa harapan ninyo. And of Yeah. course, DJ George. George po, And hello. yours, Plug your programs. Habang nag-aantay tayo. programs, of course, Mondays to Fridays, 9 to 11 in the morning, 1 to 3 in the afternoon, and on Saturdays, 12 to 6 ng gabi. And Hey. George, And ako po ay maririnig niyo po ako from 9 p.m. to 12 midnight para naman sa ating Heart and Melodies from Mondays to Saturdays. Ayun. Jake, dito kasama ninyo from... si Jason Si Steele. Jason Smith. Paminong sa mga please. Siyempre ba, 5 in the morning until 9 in the morning, magsama-sama tayo lahat. 5 to 7, it's a Pinoy Heart. And of course, I got my second program, 7 to 9 is the same. So 5 to 9 in the morning, kita-kita. Kita. Okay, let's go! And then Dr. Ako pa. Hart. Meron pa akong programa. Meron pa yung Dr. Hart, of course. Don't forget, Dr. Heart, 11 o'clock down till 1 o'clock in the afternoon. It's gonna be Heartbeats on Heart 92.7. Ang ganda ng boses O, diba? Familiar ba? Hindi. Ay, huwag po natin kalimutan ang Heart FM Balita from 6:30 to Sa lahat po ng Cagayanos, maraming salamat sa inyong pagtangkilik at pagtanggap sa Heart FM 92.7. Isang sigaw nga! Heart FM! Hello! I love you! Palakpakan, people! Ayun. Napakagaling nyo, ha? Palapakan din natin, Jaeger's Distribution! Sabay. And of course, palapakan din natin, Limcat Kai Mall! Wait, thank you so much.
Thank you, Claire Mall, for letting us have this event. All right. And now, once again, Eagers Distribution. And of course, Limket Kai Mall. And, And of course, 92.7 Heart FM. Yes. And, Cagayan de Oro. Ready na ba kayo? ready na ba? Cagayan de Oro! Isang bagsak naman dyan! Handa na ba kayo? All right, let's get ready. Let's give it up for the social media sensation, Brand Damage! And of course, before si Brenda, wait, there's more! Yes, we have si Ma'am, si G, and Gwen! Gwen! Let's give it up for social climbers! What's up, Cagayan de Oro? Ay, parang ang hina naman. Hello! Hello! Iparamdam natin yung excitement para Oo. sa paglabas ng aming kaibigan. Kasi yung kaibigan namin, hindi po siya makinis, hindi masyadong maganda. Ewan ko nga ba bakit na-invite siya dito sa beauty na to. Oo. Tsaka yung paglabas niya ng PBB, hindi man lang siya naimbitahan dito. Pero hindi, eto na nga, kasi alam ko, very exciting na itong partner ko, ang partner natin rather, ang ating Correct. kaibigan, kasi nga po, makakasama niya ang mga kababayan niya dito sa Cagayan de Oro, pero saan man lang, maparamdam natin kung gaano kainit ang inyong mga suporta. Okay lang po ba? Parang ang hina, di ba ang Cagayan doon na the city of golden friendship. Pero parang ang i-snap ng mga tao. Pwede ba marinig natin yung malakas na palakpakan na may kasamang hiyawan? Wow! Ang lakas habang dito, magpalakpakan na may hiyawan! Ay nako, hindi magpapakabog yung mga nandito sa kanan! Yung mga nandyan! Ayan, tumalon po tayo. Charing. Charing lang. Nasaan ang mga single ngayong araw na to? Palakpakan yung mga single. Nasaan naman yung mga partner ngayong hapon? Pumalakpak na may kasamang hiyawan yung mga niloko at nasaktan. Kamarami-rami. Parang maraming nasaktan natin. Nasa naman dito yung na-friend zone na lang. Bakit tayo mo pulmalakpak? Kasali ka doon na. Ayun na nga, parang ako na lang din yan. Pero bago ang lahat, sa lahat po ng mga narito, alam ko excited na kayo makita yung aming partner. By the way, my name is Mom Shiji from the Social Climber Squad. And I'm Gwen. At ang iba pa namin mga miyembro ng Social Climber Squad, nandiyan po paikot-ikot sila, pag-alagala. Pakiingatan po ninyo yung mga bag ninyo at cellphone. Kasi ha? hindi pa po sila magaling. ha? Nako, kilala kita Oyong, Ansing, Menmar, andyan sila. And Amanda as well, nandyan siya. Oh. Pag nakita niyo si Amanda, pakisinyasan niyo na lang siya, ha? Okay, alam ko, excited na kayo lahat. Handa na ba kayo makita siya? Mas malakas, handa na ba kayo? Limkentay, paramdam naman natin ang inyong energy. This time, let's welcome from Pinoy Big Brother Season 10 at ang ating Miss Q&A Intergalactic 2019, none other than ang proud kababayan from CDO. Let's welcome Brenda May! Oh, it's a prank! Ayun na siya! Mababasa mo lang dyan. Siya rin yun. Wala talaga sa Brenda. Kami lang talaga. Ayan, ulitin natin DJ. Pag narinig na natin yung brand damage, pipindutin natin yung triangle. Oo. Okay, ulitin natin. Tapos malakas ha, may palakpakan, tapos may hiyawan. Yung kunyari, ang ganda-ganda niya, yung ang liit ng mukha Ang niya. ginis-ginis. Ganun, ang bango-bango. Once again, let's welcome Brenda May! What's up, Cagayan?
see the faces of fading light. I think we were bound to be together, bound to be together. She took my heart, I don't know how it happened. She took the floor, she said, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. What's on the bathroom for? Destiny, this nobody is my destiny. She said, shut up and dance with me. Dance, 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 and dance, dance. I'm so bad, Juliet, teenage dream. I'm telling you, my chest, I should look at me. I knew we were bound to be together, bound to be together. Hey, she took my heart, I don't know how it happened. We took the floor and she said, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, shut up and dance with me. Ah! Ang sing-sing, ang sing-sing. Bago lang ako ng sing-sing dito. Ah! Hello! You realize, I didn't see the future. I realize, this is my last chance. This is why I don't know how it happened. This is the floor, she said. Woo! Why? Oh, don't you dare look back. Just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, shut up and dance. Don't you dare look back. Just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, shut up and dance with me. Shut up and dance with me. Shut up and dance with me. Once again, Brian Thomas! Thank you so much. Goodbye. Uy, Ano ang pinasabta? napakasuplada mo naman. Pumunta ka lang, nagpa-picture, babay agad. Napagod ako pumunta doon. Napaos na ako eh. O, kamusta yung alahas mo? Kompleto pa ba? Nawala yung isa. Ha? Naikawatan dito na bita. Gihangak ko kay mura. Grabe mo itong DJ din. Maglakaw-lakaw din. Grabe mga aso sa batas ako. Lamok. Ang daming usok. Pero hindi, ay, Paganon ko sa usok. Uy, guwapa kay Kadiriday mo. Namiss ko tuloy ha. Wala ka pa ni nga eh. Wala na mo doon. Kitakloban na. Ay, nag-expect kayo ganyan itsura ko, no? Oo. Kalima na ninaoperahan, nagpapulkanize pa ko din as gusa, padulog nila, wagit ko, nagwapa. Ambot nila ko itsura, nahimo naman ng gasol noon nila. Regulator. Uy, in fairness naman, napakaganda ni Brenda. Naniniwala po ba kayo maganda si Brenda? Kung naniniwala po tayo, magpalakpakan naman tayo. Ay, grabe. Naniniwala din ako na mga taga-CDO, mga sinungaling. Mga bot-boton. Hoy, beautiful ka. Tingnan mo naman sa atin. Sa ating tatlo, ikaw lang ang may jowa. Excuse me, this is beauty, health, and wellness. That's why I'm here. Wow. Ano ka ba? Hindi mo nabasa isa. Ano? Beauty and the Beast Wellness. Oo. Thank you so much for the appreciation. And then, nagtinawagan ako dito para mag-perform daw for the beauty and wellness. Oo. Be sure, gina ako. Totoo ba ako talaga? Bakit? Bakit Parang hindi hindi? ka sure. Baka si dirty and wellness. Charot na. Anyway, gusto ko pasalamat sa nagtawag sa akin, Sir Jason Steve. Thank you so much sa Heart FM. Palapakan natin ang Heart FM! Yes! First time po na ako mag-perform. Last week lang, yan ko din kinapalit ko vape. Oo. Tapos, nag-agtubog ko sa Eyes and Shades. Oo. For my Saan? shades. Saan ulit? Sa Eyes and Shades. Baka naman. Oo, pero wala'y gisigo sa akong mata. So, charot lang. Charot lang. Last week, yan ko din, nagpa-picture sa ako, parang apat lang. Bakit? Ewan ko, di yata nila ako nakilala,
pero ngayon, Gusto mo na yung kung ano eh. sorry. First time ko po mag-perform sa mall. Ah, talaga? Kasi, ang beauty ko talaga, pang munisipyo lang, pang barangay, pang horror, Pero karon, trick and treat. Halloween! First time ko kasi, naalala ko dati, 2012, nag-i-start pa lang ako mag-host, mag-artista. oh, Meron akong project or racket na mag-host sa isang mall show. ako. First gawas na ako, naka-girl pa na, ganyan. Balik ko sa backstage para for the next segment. Hindi na ako pinaakyat. Bakit kaya? Hindi ko alam kung anong dahilan. Halika nga rito! Halika sa dali! Maka-arte ka, akala mo talaga ang kinis mo. Balik ka dito. Ambot atong amol ay no pets allowed daw. Hindi talaga ako nakapag-perform, binigyan lang ako ng 1.5. Oh, hindi ka Tapos na pinauwi ako, tapos yung pamasahe nun, 1,000, balikan na 500. 500 na lang nabili sa akin. Tapos ng lalaki pa ako dalawa, 150, 300 eh. 200 na lang natira. So halos wala na. O wala na, pero ngayon, I'm very thankful, binigyan ako ng chance umakyat dito, tapos, oh my God. Mami, Ano yan, babe? first time mo tapos may mga sulat ka na tatanggap.